Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Lalong lumalala ang sitwasyon ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ang nakakatakot pa ay may mga variant na madaling makahawa sa tao kung ito ay hindi aaksyonan. Sa kasalukuyan, patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Kaya ang Bicol Region ay naging istrikto na rin sa pagpapapasok ng mga galing sa ibang lugar. Madaming katanungan ng ating mga katagkaro ukol sa paglabas at pagpasok sa ating probinsya. Kaya hatid ng aming team na linawin kung ano ang mga dapat tandaan at mabigyang linaw ang ilan sa inyong mga katanungan. Una, sarado na nga ba ang border sa Bicol? Hindi po sarado totally, sarado lamang ito para sa mga non-essential travels. Pangalawa, ano naman ang essential and non-essential travel? Ang pag-travel ay kinukonsider na essential kung ikaw ay magta-transport ng mga basic goods and commodities kagaya ng pagkain at mga gamot, at kung ikaw ay may pupuntahan na emergency. Non-essential naman kung ikaw ay magbabakasyon o mamamasyal lamang sa Bicol Region. Ang pagbisita sa mahal sa buhay sa probinsya ay considered din as non-essential unless ito ay emergency. Pangatlo, kailangan ba maging negative ako sa COVID-19 testing para makapasok sa Bicol? Bukod sa dapat ay essential traveler ka, dapat ay negative ka din sa RT-PCR swab test result. Sa kasalukuyan, sa Camarines Sur, ipinapatupad ngayon ang no negative RT-PCR swab test result, no entry. Ibig sabihin, makakapasok ka lang sa nasabing probinsya kung negative ang result mo sa swab test. Medyo magastos nga lang pero isa ito sa basic requirement para makapasok sa probinsya. So kung wala kang maipapakita na negative result ng RT-PCR swab test, huwag ka nang pumilit pumasok sa probinsya. Pababalikin ka lang sa iyong pinanggalingan pagdating mo sa border control. Sa border control naman ng probinsya ng Albay, pwedeng rapid test lang ang ipakita. Ngunit kung galing kang Manila, ay dadaan ka pa rin sa border ng Camarines Sur. Pang-apat na tanong, may nag-o-offer ng mga biyahe papuntang Bicol, dapat ba kaming mag-avail nito? As much as possible po, kung hindi naman importante, huwag munang bumiyahe at iwasan rin ang kolorum. Nito pa lamang na mga nakaraang araw, marami na ang nadakip sa may border ng Bicol. Mapanganib ang pagsakay sa kolorum dahil nakakapalala lamang ito ng sitwasyon. Hindi mo alam kung ang kasama mo sa sasakyan ay carrier na pala ng COVID. Sa mga nagdaang balita, mayroon isang insidente na sumakay ng truck ang mga gustong makalusot sa border control. Ngunit ito ay naagapan at napigilan ang mga ito. Ang medyo nakakaalarma lang ay may mga kasama silang nag-positive sa COVID. Ano ang mga dapat tandaan? Kung ikaw ay nasa NCR Plus o sa mga lugar ng Metro Manila at kalapit na probinsya na nasa Enhanced Community Quarantine o SCQ, stay at home na muna kung hindi importante at hindi tawag ng trabaho ang inyong lalakarin. Marami sa atin ang may mga travel o plano na na-cancel dahil sa sitwasyon sa ngayon. At marami din sa atin ang gustong-gusto ng magbakasyon sa ibang lugar. Ngunit dahil sa risk na dulot ng pandemyang ito, kung maaari lamang po mga katagkaro ay iwasan na muna ang pag-alis sa bahay, lalo't kung hindi naman essential ang rason. Ito ay paalala para sa lahat upang ma-achieve natin ang objective ng ating gobyerno na bumaba na ang mga active cases ng COVID-19. Abangan sa mga susunod naming video ang iba pang frequently asked questions para manilinawan kayo sa mga dapat gawin.